everyone at welcome po sa ating channel. This is Coach Jared. Today is a Monday, May 16, 2022 mga kaibigan. At so mga kaibigan, no, marami po salamat sa inyong panonood sa ating channel. At kung hindi nyo pa po nagagawa, please click subscribe. May subscribe button tayo sa baba. Also, meron din po tayong notification bell. Pa-click din po yung notification bell para malaman nyo po kung meron tayong mga bagong uploads or mga bagong naka-schedule na live stream. Sanong lala na yung ating kwentong coachero dahil wala po talaga schedule yun. So, kailangan nyo po talaga mag-notification bell para malaman nyo pag meron akong ganun. At pa-i-follow na rin po tayo sa ating bagong Facebook page, Let's Unpack This by Coach Jared. After this week, we will unpublish po yung isa nating Facebook page, yung restricted, dahil ayun nga, no, wala pa po siyang hindi pa po siya nakakawala sa, what do you call this, sa FB prison ng restriction. So i-unpublish muna natin temporarily lang naman, temporarily. And then we will do our live streams dito sa ating Facebook page mismo. Tayo po muna ay dadako sa shoutout sa ating business partner na si Wonderfully Made. Si Wonderfully Made po ay isang online gift shop. At sa pamamagitan po ni Wonderfully Made ay pwede po kayo magpadala sa inyong mga minamahal sa buhay ng mga ganitong kagagandang pangregalo. At ang gagawin nyo lang po ay kontakin lang sila, si Wonderfully Made. Sabihin nyo kung anong gusto nyo iregalo. Siya po ang magbibili, siya ang magbabalot, at siya na rin po ang magpapadala sa inyong mga minamahal sa buhay. So, kung gusto niyo pong magbigay ng ganitong kagagandang regalo, kontakin niyo na po si Wonderfully Made sa kanyang Instagram account. Meron din po siya sa Facebook. Meron din po siya sa Facebook, mga kaibigan, at wonderfullymade.ph. Ayan. Actually, 2 days ago pa to, May 14, Sabado. Sabado po, mga kaibigan, itong sa Amanpulo. Merong mga nung kumalat ang isang balita na nag-book daw ang Bongbong Marcos team ng victory party sa Amanpulo. Ayan, mga kaibigan, kung di nyo po alam ang Amanpulo, kailangan nyo pong malaman kasi dyan po kasi, napakamahal dyan, mga kaibigan, Diyos ko. Napakamahal dyan. Napakamahal dyan sa Amanpulo, maniwala kayo sa hindi naman 2-5, ano lang, mga 700. 750 actually. So mga kaibigan, ayun na nga. So nangyari ang Amanpulo na yan. So tira natin dito. Sana ba? So eto daw, Bongbong Marcos booked Amanpulo for a victory party. And according to kay Philippine News. So nag-react daw ang mga netizens. Saan po ba nag-umpisa yan, mga kaibigan? Dito po nag-umpisa yan. Papakita ko sa inyo. Dito. Diyan, kay Val A. Villanueva. Yan, si Val A. Villanueva. Nag-post kasi siya ng kanyang, ewan ko, siguro ano to, post sa kanyang Facebook page. BBM has booked the whole island of Amanpulo for his victory party. The days of Imeldificior and opulence is back. Ayan. Kasi mga kaibigan, ang gusto nila i-connect dito ay yung, 'di ba, nung panahon daw na naghihirap ang Pilipinas, 1981, 1982, 1983, sila ang mga Marcoses daw ay nagpa-party ng sobrang garbo. Ayan. So, yun ang nangyari, mga kaibigan. Yun ang gusto nilang iparating dyan. Ngayon, ito pong Val A. Villanueva is, doon chinek ko po uli yung Facebook page niya. Wala na po yung post na yan. Wala na yung post na yan. Pero, he is a columnist sa Business Mirror. Yan, kolumnista po siya ng Business Mirror. Yan, no? So mga kaibigan, naalala ko nung recently tinanong si Attorney Vic Rodriguez kung papayagan daw ba niya mga vloggers na i-cover ang Malacañang ang Malacañang. Nag-react ang mga mainstream media na ang sabi posible raw payagan kasi, ang sagot kasi ni Attorney Vic Rodriguez ay posibleng payagan 'yan, pero nag-react ang mga, what do you call this, ang mga media, mainstream media practitioners, dahil ang mga vloggers daw ay hindi covered ng code of ethics, etc., etc., what have you.
Di ko alam kung member ng KBP or de, broadcaster man KBP. I don't know if Val A. Villanueva is a member of any reputable journalist group. Hindi ko po alam mga kaibigan. So I'm not sure if he is covered by any code of ethics. Hindi ko po alam. But again, ang punto kasi mga kaibigan is not whether you are covered by any code of ethics, but the question is whether even if you are not, kahit hindi ka covered ng code of ethics, are you acting ethically? Ikaw ba ay gumagawa ng tama? Kahit ikaw ay hindi covered ng mga rules and regulations para ikaw ay umaktong tama. But anyway, hindi ko na question din yan. Bahala siyang magpaliwanag. Pero ayun nga, yung kasi, ito kasi ang ang punot dulo nun. Yan, according sa mga kwento na research natin. And then, nag-react si Odie Hemora. Si Odie Hemora. Ano pong sinabi ni Odie Hemora? From my inbox, BBM has booked the whole island of Amanpulo for his victory party. And ito na yung post ulit nung Val. And then shinare nung Odie Hemora, there go our taxes. Yan. Nung nabasa ko po ito kanina, mga kaibigan, ang una-una ko inisip, talaga? Taxes agad? Taxes agad? Bakit taxes agad? Eh, bago ka umabot sa punto ng taxes, eh, kailangan mo munang umupo bilang presidente. So, questionable agad yung kanyang post. Parang, hello, out of context ba yung kanyang hirit? Hindi pasok. Hindi pasok yung kanyang hirit. If it is true. But if it is not, and then itong si Odie Hemora at si Val A. Villanueva are propagating fake news mga kaibigan. Nasaan na kaya si na Crumpler at si Vera Files para i-restrict ang account ng mga to? Nasaan na kaya sila para i-restrict ang accounts ng mga to? But anyway, ayan. Again, kasi nga gusto nilang ipaalala sa atin na nung panahon daw ng Imelda Marcos at mga Marcos family, eh, ginamit daw ang pera ng bayan para magpa-party sila ng magarbo sa yate ng Manila, ng Manila Bay. Parang ganun ang gusto nila ipalabas. Nonetheless, mga kaibigan, it's an allegation. We don't know kung ang ginamit dun sa mga party na yun sa Manila Bay ay pera nang galing sa kaban ng bayan or pera mismo ng mga Marcoses, kasi we all know na may pera sila na sarili. And even if it is true, kung totoo na nag-book si Bongbong Marcos sa Amanpulo, kung totoo, eh nung ngayon, pera naman nila yun. Hindi pa naman siya sitting official. Diba? Meron pa siyang isang buwan at kalahati na iintayin bago siya umupo bilang pangulo. Kahit siya ay nanalo na sa eleksyon. Well, di pa naman official. Partially non-official, 31 million. But for the most part, kapag kinanvas yan, mga kaibigan, ang lalabas dyan, si Bongbong Marcos pa rin ang mananalo. So by come July 1, we have a new president in the form of Bongbong Marcos. So, mga kaibigan, and not only is BBM rich on his own, maski siya tinatanggap ngayon, okay naman daw sila, sinabi niya sa isang interview. Pero yung mga kaibigan niya, yung mga sumuporta sa kanyang negosyante, eh mayayaman din on their own. Billionaires, mga kaibigan. Billionaires. Hindi lang millionaire, mga kaibigan. Billionaires. So, barya lang sa kanila yung Amanpulo. Who are they? Who are these people to say na itong si Bongbong Marcos, number one, ay nagbayad ng kanyang sariling victory party sa Amanpulo? Diba? Pwede kasing binayaran niya ng ibang tao. Diba? But anyway, balik tayo dito.
Nag-comment si Katrina Razon. Si Katrina Razon ay anak ni Enrique Razon, ang may-ari ng Soler. So kapag sinabi nating Soler, mga kaibigan, kapag ikaw ay sinabi mong anak ni Enrique Razon at anak tawag dito, ikaw ang may-ari ng Soler, eh immediately nasa circles ka, number one ng mga bilyonaryo, number two sa tourism industry. May mga konta ka na doon sa Amanpulo na pwede mong tanongin rektahan kung totoo ba ang chismis. So nag-tweet ngayon ito si Katrina Razon. Ang sabi, claims of a buyout and victory party at Amanpulo are false, verified and confirmed. Sabi, we need to stop misinformation and disinformation from spreading regardless of which political candidate you support. So obviously, itong si Val A. Villanueva na nagsabing nakabook daw ng buong isla ng Amanpulo at si Odie Hemora ay nagkakalat ng misinformation according to Katrina Razon. So may nagtanong sa kanya, sabi, paano mo nagsabing false? Okay, help us understand your point of view. At din nag-reply si Katrina Razon, top management at Amanpulo confirmed. Pag sinabi sa iyo 'yon, mga kaibigan, manahimik ka na lang. Kasi tulad ng sinabi ko kanina, kapag ikaw ay anak ng isang Enrique Razon na may-ari ng Soler, alam naman natin negosyo ng Soler, 'di ba? Tourism 'yan eh. Gambling tsaka hotel, casino and hotel. So tourism 'yan. Ikaw ay nasa circles din ng tourism industry. At kahit wala ka sa circles ng tourism industry, pwede mong kontakin, direktahan ang mga ang management ng kung sino mang resort para ikumpirma yung mga ganitong kwento. O di kinumpirma sa kanya. Diba? Meron pang isa nagdebate pa sila ni ano? Julia Barreto. Julia Barreto. Ayan. Sabi naman ni Julia Barreto, there are reports that supporters from BBM's campaign are in Amanpulo. Okay? Sabi ni Julia, eh paano mo na sabing hindi totoo yan, eh yung mga BBM supporters ay nandun? That is true, sabi ni Katrina Razon, but he is not physically there. Si BBM daw ay wala doon. Mga kaibigan, kung ito ang gagawin nating argumento sa lahat ng ginagawa ni BBM na and may nakita kasi BBM supporter dyan, may nakitang BBM supporter dito. So malamang sa malamang, totoo ang kwento. Yun. Kung yan ang susundan natin mga kaibigan, aba magbabantay kayo ng 31 million people. 31 million ang babantayan nyo, mga kakamping. Kasi lahat yung 31 million na yan, bumoto kay BBM. Lahat ng 31 million na yan, mga kaibigan, bumoto kay BBM. So ibig sabihin, ako nandito ako sa ganitong lugar, nakita ako ng mga ibang tao, at dahil alam nila na minsan ay kino-cover ko si BBM sa kanyang mga rally, baka isipin ng mga tao eh, ah, andito rin si BBM kasi andito si Coach Jared. What the hell is that? Paano kapag nandun lang kami ng pamilya ko, pinaglalaro ko lang yung anak ko sa playground, diba? That is so stupid. Oh my god. ang weird ng argumento. So sagot ni Julia, yes, he is not, but probably because there was already a leak and the event already trended. Ah, so sumagot pa sinabi ni Julia, eh siguro wala talaga, hindi na talaga siya pumunta kasi nag-leak na para hindi pa lumala yung sitwasyon, hindi na siya pumunta. Oh my god. Inulasot mo pa ba yan? Ay, nako. Wala talagang ano sa inyo eh, no? Walang magandang sagot sa mga dilawan. Wala talagang magandang sagot sa inyo eh, no? Whether positive or negative, basta papaboryan kay Marcos, kay President Marcos, eh, para sa inyo, masamang balita yan. Sinabi na nga, eh, wala siya doon. Sinabi na rin ni Katrina Razon na walang victory party na nagaganap doon.
at wala doon si Bongbong Marcos. Ano bang iingiin nyo? So mga kaibigan, ang weird lang talaga. So dahil dyan, tinanong nila ngayon si Attorney Vic Rodriguez. Kanina-kanina lang to, fresh na fresh mga kaibigan. Sabi ni Jar Cruz, Coach, may live ka na ang background mo ay beach sand. Kasama ka ba, Coach? Peace lang, tanong lang. First and foremost, hindi po yun Amanpulo. Hindi ko po afford ang Amanpulo. Number two, that was immediately after the elections. Okay? Now, ano yun? May 10. Immediately after the election. So, imposible po na kasama ko sila Bongbong Marcos immediately after the elections. Imposible po yan. May 10, 11, 12, I was taking a break from the campaign, mga kaibigan, dahil 6 months po kaming on the road and 6 months po ako nakatutok sa kampanya. So, kailangan ko pong magbigay ng oras para sa pamilya ko. Kaya binigyan ko sila ng out of town. So, wala ako sa Amanpulo. Imposible yan. Yung Amanpulo, ngayon lang nangyari. Ako, last week pa. Inunahan ko na sila sa beach. Russell Lava, salamat sa inyong salamat sa iyong super chat. So, kung may BBM supporters na pumunta, ibig sabihin gastos na ni BBM. Such a stupid mind. What do you think of us 31 million supporters? Poor? Duh. Eh kung ganito, halimbawa, walang ginasto si BBM, halimbawa lang. Pero let's say, kaming mga BBM supporters, kaming mga bumoto kay Bongbong Marcos, nag-donate kami tagpipiso para sa victory party ni Bongbong Marcos sa Amanpulo. Ibig sabihin, gastos na yun. Di ba? Ganun lang kasimple yun, mga kaibigan. Diyos ko. Ang weird eh. Ang weird talaga ng binalita na to. But anyway, panoorin natin sinabi ni Attorney Vic Rodriguez. Ito yung sabi niya. Nadali pa namin nakakausap yung presumptive president. Pero paano nyo ba i-address yung, well, nagte-trending kasi siya eh, Attorney Vic, ano, yung tukol dun sa Amanpulo? Yeah, what about Amanpulo, Jovi? Nagkaroon doon ng victory party. Is it parang talaga bang fair yung lumalabas doon sa social media about yung mga details about an alleged or supposed victory party there in Amanpulo? Ako personally, unfair. Kasi Jovi, pagdating ko kanina dito sa aming tanggapan, yung mga staff namin nakagayak ng pandagat, pang beach. At sinisingil ako na may sorpresa daw pala kami at hindi sila nakapaghanda. But ready na sila kanina. So kahit ako nagulat, walang ganong victory celebration. And si President-elect Bongbong is an Ilocano. Not unless meron siyang sorpresang ganun para sa amin. Pero wala, malayo yun. At ito'y gawa-gawa lang ng mga irresponsabling nagpo-post sa kanilang social media na ayan na naman, na malisyoso yung pagpo-post. Ang akin lang laging sinasabi, Jovi at Mase, let's be responsible for what we post. Let's be responsible for what we do. Hindi tayo yung magpo-post lang para ka lang makapanakit ng kusino man. Kakatapos lang ng kampanya. Kakatapos lang ng eleksyon. At kung meron kayong pinangahawakan na, for example, siguro proof of payment or booking, sino nagpabook o larawan, de, by all means, i-post ninyo at you will deserve and you will get a reply from me. But kung ito'y aligasyon lang ng kung sino, siguro ang tamang taong tanungin ninyo ay yung taong nag-post niyan. Okay. Yan. So sino ba yung nag-post? Si Val A. Villanueva tsaka si Odie Hemora. Ayan, o naniningil kami ng resibo. Saan nyo nabalitaan yan? saan nyo po nabalitaan na nag-book? Nag-book na mga kaibigan. Ibig sabihin, bayad na. Paid in full. Or if not in full, well, hindi ko makapag-book na hindi bayad. In full, so paid in full. Book na. Bayad na. Ay, labas kayo ng resibo. Maglabas kayo ng resibo. Dali. Excited kami. Kasi, otherwise, that is
slander. Well, libel kasi it's written. Pwede pumasok to sa cyber libel, oh. Yan, oh. Kapag mali, pwede pumasok sa ano yan, cyber libel yan. Pero knowing BBM and his camp, hindi yan magka-file ng kaso. Hindi yan magka-file. Wala yan. wala yan. Hindi nila papansinin yan. So, ito pa isa pang fake news, ha. Ito pa, isa pa tong fake news na kumakalat. Sabi ni Raquel Fortune, sa totoo lang, nasaan yung 31 million? Naghahanap ng 31 million, mga nasaan daw ba? Bakit daw hindi maramdaman yung 31 million? Okay. Bakit daw hindi maramdaman? So, sabi yan ni Raquel Fortune. Ito naman isa, sabi ni Kristan. Sumisikat sa TikTok tong mamang to. Motivational speaker daw siya. So, well, good for you. Ito si Kristan, sabi niya, we need more Filipino truth warriors to combat disinformation and trolls. If this rigged election lit a fire in you, it's time to speak up and let your voice be heard louder. Louder! Mga kaibigan, again, the assumption is truth is exclusive to the kakang pink. Dilawang pink, mga kaibigan. Ang katotohanan ay eksklusibo lamang sa mga dilawang pink. Sila lang ang merong hawak sa katotohanan. Ganun talaga ang kalakaran ngayon. Sarah Jenica Toribio, salamat sa super chat. God bless. So ayun, kailangan daw natin ng mas marami pang truth warriors para labanan ang disinformation, sabi ni Kristan. Wow. Rig, kasi dinaya daw si Lenny. Rig daw ang eleksyon. Rig, ibig sabihin, lahat ng mga ng lumabas na resulta ay peke. Dinaya, mga kaibigan. Ito na, mga kaibigan, ng tinding allegation yan. Up until today, it is still an allegation. Huwag na natin kunin yung sinasabi ng COMELEC kasi alam naman natin na hindi pinapaniwalaan ang binabanggit ng COMELEC. Dahil sa 2016 elections, nasira ang kanilang kredibilidad. Up until tinanggal nila si James Jimenez, recently ay sira pa rin ang kanilang kredibilidad. So wag na muna natin kunin yung side ng COMELEC. Pero ang painggan natin, mga kaibigan, ay yung election watchdog na kakampink mismo. Mga dilawang pink mismo ang may hawak. Kristan, basahin mo to. May 13, PPCRV poll returns so far match 100%. So, Mr. Kristan, ano pong sabi? Sakit ba sa mata? The first batch of election returns or ERs that show the vote count of a certain precinct had a 100% match rate in the manual validation of the Parish Pastoral Council for Responsible Voting. The poll's watchdog spokesperson said. At ang isang batch na to ay merong 16,820 na election returns. Nag-match 100%. So far, as of May 13, 2022, ay wala pang daya. Kristan, wala pang daya. Sinasabi nyo rigged. Sinabi nyong rigged. Okay. Pero May 13 yan. Last week pa yan. Let's give Kristan the benefit of the doubt. Ito naman. Let's look at a more recent result. May 15. Kahapon lang. PPCRV finds 1.6% mismatch. Anak ng tipaklong, may 1.6% mismatch na. 1.6%. Oh my God. May 1.6% na ng mismatch. Oh my God. At hindi pa rin natin alam ano yung mismatch na yon. Kaninong boto yon?
yung Bongbong Marcos ba yan na nabilang na Lenny o Lenny vote na naging BBM ang bilang, di ba? Hindi natin alam. Iniimbestigahan pa yan, sabi ng PPCRV. The Parish Pastoral Council for Responsible Voting, the private sector partner of the COMELEC, on Saturday reported mismatches. Oh my God, nagka-mismatch. May mismatch. Oh my God. Oh my God. 240 election returns and the group will have to review them. But the matching rate remained at 98.39%. Rio Shap here, salamat po sa inyong super chat. 98.39%. Oh my God. Oh my God. The world is crumbling. May daya talaga. Oh my God. Matinding pandaraya ito. 1.4%. Oh, 1.6%. Oh my God. 1.6% ang nadaya, ang irregularity ng eleksyon. Oh my God. Ilan ba ang threshold ng COMELEC? 95%? Kasi in an ideal world, you would want 100% votes of the votes tallying, di ba? In an ideal world. Eh lang yan, pati nga sa research, may 95% ka na confidence interval eh. Research na yun. Oh my God, may 1.6 mismatch! Oh my God, the world is crumbling! Oh, Raquel Fortun, tsaka Kristan. Nasaan? Nasaan yung rigged elections na sinasabi nyo? Yung sa Maylanao, ano kaya yun? Yung sabi ni Rock and Roll. Tama, yung nasa Lanao, yung lahat ng boto napunta kay Lenny. Lahat ng boto napunta kay Lenny. Tapos lahat ng yung ibang kandidato zero. Yun yata yung yun yata yung 1.6%. Oh my God! Baka nga yun yun, no? Yung Salanao. Chancellor Galisa, kabahan na tayo, coach. Yan na yung game-changing. Oh my God. Diba? Kasi, we don't know. Baka yun yun, diba? Iimbestigahan pa raw, eh. Iimbestigahan pa raw ng PPCRV kung ano ba yan. Kasi kailangan malaman kung ano yung irregularity na yun. Is it a BBM vote na naging Lenny nung pinasok sa VCM? Or is it a Lenny vote na naging BBM nung pinasok sa VCM? Or it can be anything else. Posibleng not related sa presidential tsaka sa vice presidential vote. Pwedeng sa senators, pwedeng sa party list, pwedeng dun sa local. We don't know yet. So it has to be investigated first. So far, 1.6 mismatch on an elections? Kristan, rigged elections pa ba yan hanggang ngayon? Alam nyo mga kaibigan, ito lang ang pwede nating masabi sa mga dilawang pink na katulad ni Raquel Fortun at ni Kristan. Tulad ng ginawa ni BBM noong 2016, ba't hindi nagfa-file itong Lenny Robredo ng kanyang protesta? Kung talagang may ebidensya sila. Ibigay niyo na kay Lenny yung 1.6 na yan. Kasi yun lamang ni BBM was around what? 40-41%? If I'm not mistaken? Or 50%+? Basta lampas half ng boto ni Lenny. Do it the right way. Sabihin niyo kay Mama Lenny niyo, mag-file siya ng protesta sa COMELEC. Tapos ipaakyat niya sa Presidential Electoral Tribunal. Kasi mga kaibigan, hindi po ito katulad noong 2016 wherein ang lamang ni Lenny kay BBM is around 200,000 votes. 200,000+ votes lang. Maliit lang yun. Yun baka, pwedeng papasok sa 1.6%. Pero this time, 2022 elections, ang lamang ni BBM kay Lenny is almost 50%. So, hindi mo pwedeng tawaging rigged, Kristan. Kung meron kayong ebidensya, eto si Kristan, mahilig to mag-TikTok eh. Lagi siya sa TikTok nag-upload. Meron pang tinag na video sa akin. Hindi ko na lang pinapansin.
pero meron tinag na video sa akin na may in-interview siya na batang BBM supporter. Bata pa. Mga, alam mong hindi kayang sumagot. Anyway. So, ito nga si Kristan. Sisikat siya sa TikTok. And ito yung, sabi niya, maging neutral daw tayo, etc., etc. Then, all of a sudden, biglang Lenny pala siya, etc., etc. So, total naman pala, kung meron kayong ebidensya na rigged yung election, rigged ah, ibig sabihin, dayang-dayaan na to. Wala na talagang pagkakataon na manalo si Lenny. Pakita nyo na lang. Daanin nyo sa proper channels. Magreklamo kayo sa Comelec. Or himukin nyo yung inyong nanay Lenny na magreklamo sa Comelec. Kasi as of today, eh nagbabakasyon siya sa Amerika. Diba? Yun yung balita ngayon. Nagbabakasyon si Lenny sa Amerika. But anyway, going back. So ito na nga. So to Raquel Fortune and to Kristan at yung iba pang mga Lenny supporters na kino-question yung ano, yung resulta ng elections. Number one, go back dun sa sinabi ng PPCRV. Total naman, tao niya yung mga yan. Mga dilaw yan. PPCRV. Inyo yan. Balikan nyo sila. Tanong nyo sila, ano yung mga discrepancies na nakita nyo. Pag may nakita ng discrepancies and it is worth investigating, and investigahan nyo. Pero siguraduhin nyo lang na yung mga, yung numero ng nadaya would surpass the number of BBM. Kasi otherwise, this is a futile attempt. Eh kung 1.6% din lang naman, eh, just go, let it go. Let it go, let it go. Sana dyan yung katuloy, singkit lang yan, pero kakaiba reasoning yan, nakakapangit din pala kapag ganyan ang tao. Diba? If you think that it is worth it, then let it be worth it. Pero mga kaibigan, with 1.6% irregularity, 1.6% eh baka yan pa yung salanaw. na zero lahat ng ano, zero lahat ng ibang mga butan, ibang mga kandidato, si Lenny lang ang nag 9,000. I know. Make it worth your while, diba? Kung ang dadagdag lang naman sa inyo is a few thousand or a few hundred thousands, wag niyo nang pag-usapan. Tigilan niyo na 'yan. Tigilan niyo na 'yan. You're wasting your time. Pero if you're thinking of millions, as in millions in a sense na makakahabol kayo kay Bongbong Marcos and even surpass his numbers, then go ahead. Ipaglaban niyo. But I doubt na makakakuha kayo ng ganong numero. I doubt. I highly doubt that. Even if sabihin nyo na may election fraud or what have you. Wala eh. Wala. There's... wala. Kayo-kayo na lang yan. So enjoy. Enjoy nyo na lang yan while it's existing. At huwag kayong magkalat ng fake news. Tulad ng mga amanpulo na to. Obviously... may mga tao na rin, meron nakita mga post kanina, maniniwala lang ako pag sumagot yung ang Blengblong headquarters dyan. Blengblong patawad. Lucas01, salamat sa inyong super chat. Sabi ng YT ni Christian Esguerra, trolls lang daw ang 31 million. Ah, trolls yung 31 million. Paano nakaboto? Ah! Oh my God! Oh my God! Kung trolls yung 31 million, ibig sabihin, kasi kapag sinabi mo kasing trolls, ito ay mga alternate identity. So, halimbawa ako, meron akong mga tatlo o apat na Facebook account na ako rin na humahawak, pero ginagamit ko lang yun pang troll o pang inis o pang misinformation, what have you. Yun. So, paano makakaboto yung mga alternate accounts ko? Sige nga. Oh my God! Akala ko ba mga matatalino kayong lahat? Akala ko ba mga matatalino itong mga pink? Sige na nga! Pero sige, ito na lang. Para sa ikabubuti ng inyong mental health, troll na lang kaming lahat.
Nakakaboto na pala trolls ngayon, sabi ni Southern Cox. I love you. See you later. Nakakaboto na mga trolls. Ang tindi! Iba! Inalem, salamat sa yung super chat. God bless. Na yung mga trolls na nagpunta sa presinto at bumoto, sabi ni JJ Kojima. Pumasok na si Millennials for... Uy, shoutout kay Millennials for Lenny! Kamusta ang mental health natin dyan? Sige, enjoy mo lang tong live stream na to, ha? Kasi susunod ko yung nanay mo. Kenneth Reyes, ang head ng PPCRV ay si Archbishop Socrates Villegas. Kaya nga pink na pink sila, eh. Pink na pink na sila. Pag stupid naman ang sinabi na yun ni Christian Esguerra, trolls daw yung 31 million. Oh my God. 31 million trolls, nagpa-ready siya sa Comelec para bumoto. Gusto ko yan! Bawas tawa, baka maihiga. Wala na, nagawa ko na kanina. Umihi na ako bago nag-start ng live. So magsasawa ako, kakatawa. Panindiga mo. Anyway. Buisit yun. Ayos yun. Nakakaboto na pala trolls ngayon. But anyway. Kukuhain ba si Marco, ni Marco si Willie Ong? I don't know. Wala pa pong nilalabas na announcements tungkol na announcement tungkol sa mga miyembro ng gabinete. All we know is si VP, hindi na pala siya mayor, VP Sara will be the DepEd secretary, at si DILG naman si Benher Abalos. Ayan, si Benher Abalos. Yun pala. Ay hindi, DOJ din pala si ano, si Kong Rodante Marcoleta. Sabi ko na, mapupunta sa DOJ yun si Kong Marcolete. Dalawa yung iniisip ko, eh. Either DOJ or DOE, Department of Energy. Eh, mukhang napunta siya sa ano, DOJ. Okay lang yun. Lucas01, sabi po, okay lang daw sa journalist bias reporting. Ah, talaga? Tapos sa atin lahat bawal. Kala mo may code of ethics kayo? Tinanggap na ba ni Professor Carlos ang DFA? I'm not yet sure. But let's see. Yun ang chismis, no? Si DFA daw si Professor Carlos. Ayan. So, mga kaibigan, maraming pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta po sa ating live stream. Okay? Please don't forget to like, share, and subscribe. And by the way, shoutout po sa ating mga moderators, umating penmanship, JJ Kojima, Virginia Furuya, Ate Susan Constantino, Sarah Jenica Toribio, Teacher Jeff Wald, Orchids, BJ Cans, Burger Boy, James Joseph Bardos, John Lee. May naiwanan ba ako? Parang wala. Ayan. So, maraming po salamat sa inyong patuloy na pagtulong sa atin at pag-moderate ng ating chat room. Please don't forget to like, share, and subscribe. At don't forget to follow me on my Facebook page, Let's Unpack This by Coach Jarrett. And I'll see all of you tomorrow, 10:15 p.m. on our next Coach Jarrett Live. Bye everyone, I'll see all of you tomorrow.